Sa video na ito, ibabahagi ko ang aking saloobin tungkol sa mga ginawa ni na Raymond at Bobby sa sitwasyon ng Hungry Siraan kwento. Ganon din mga kakampi, tatalakayin natin kung paano maging responsible vlogger para naman applicable ito sa lahat ng mga tao. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy at ito ay aking response kina Chong Bobby at Raymond Sevilla. Apir mga kakampi. Mabuhay kayo! Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Disclaimer. Please do not send any type of hate towards the people discussed in this video. It is meant only for educational purposes. So mag-umpisa tayo sa isang kwento na nangyari sa akin nakaraang araw. Nakaraang araw, nag-comment si Chong Bobby sa isang video ko tungkol sa sitwasyon na ito. At sinabi niya kung ano lang po ang sinasabi ni Mr. Chang sa akin, yun lang ang binavlog ko. Pero nung napindot ko ang channel niya, hindi yan pala tunay na Chong Bobby. Isang fake account lang yan. May ilan dahilan kung bakit ibinahagi ko ang kwentong ito mga kakampi. Una sa lahat, na dapat pagsuriin natin ang mga sources natin para siguraduhin natin na accurate and reliable ang mga sources na ito. Hindi kasi ito nanggagaling sa bibig ni Chong Bobby. But if I presented it that way, then that would be inaccurate and misleading to you as viewers. And suddenly you'd be led by biased, incorrect information. Kung minsan kasi nababias tayo sa mga maling information or biased information. Gayon pa man, hindi naman ito malayo sa mga sinasabi ng tunay na Chong Bobby, kaya gusto kong talakayin ito. Kasi ang tunay na Chong Bobby, parang ipinalalayon niya ang sarili niya ngayon. Sinabi niya sa isang video niya na gusto niya sanang mag-aayos sina Mr. Chang at Basil. Na kunwari wala siyang ginawa sa kaguluhan na ito. Na kunwari nagmamalinis siya kahit ang sarili niyang platform ang ginamit nila para magreklamo tungkol kay Hungry Syrian. So kahit alam natin na hindi nanggaling sa tunay na Chong Bobby channel ang comment na ito, ganyan pa rin ang kanyang sentiment. So i-address natin ito na kunwari nanggaling sa kanya. Pag may mga kabarkada tayo or kahit hindi kabarkada, kahit sino mang tao at nagchichismis sila sa atin, naisipan natin kung tama ba ang sinasabi nila? Naisipan kung totoo nga ba ang chismis na naririnig natin? Naisipan natin ang mga personal biases or reliability ng chismis nila, kung saan nanggagaling yung source? Hindi ba naisip ni Bobby na alamin ang mga iba't ibang pananaw para makaroon ng sariling pananaw sa issue na ito? Naisip pa natin kung paanong maapektuhan yung pinagchichismisan na tao? Mahalaga nga pag may naririnig tayong chismis na maging mas objective tayo. Siyempre lahat naman tayo may mga biases, pero subukan natin na maging mas objective. Pwede naman natin gamitin ang critical thinking natin para di tayo basta-basta maniniwala sa basurang balita or chismis. Suriin nga natin kung mayroon silang agenda kung bakit nila sasabihin ng isang bagay. Suriin din kung trustworthy sila. Mayroon ba silang red flags? 5 ang natukoy natin red flags kay Abu G or Mr. Chang sa nakaraang video. At kung hindi nyo pa napanood, panoorin nyo pagkatapos ng video na ito. At mayroong isa pang red flag na napansin ng kakamping ito. Ang kwento ni Abu G or Mr. Chang sa mga tao ay nasugal niyang lahat ng mga pera niya. Pero kay Ryan Bang, sinabi niya na na-scam siya. So inconsistent ang mga stories ni Abu G. Ibig sabihin, isa pang red flag na yun. Inconsistent stories. Sana napansin ni Bobby yun. Parang hindi lang sinusuri ang mga sinasabi ng kaibigan mo. Paano naman yung ref na napansin mo na nawala, na binili ni Basil para sa kanya? Sa tingin mo, binawi ni Basil yan? Simple lang po ito na critical thinking, cross-examination, checking stories, checking facts and sources. So Bobby, kung malinis ang intentions mo, sana magsuri ka ng mas maayos. Basta sana maunawaan mo din, Bob. Hindi porket nagtitrending ka na, sumisikat ka na, mabuti na yan, dapat maging proud na. Dapat po suriin ang quality ng content natin. At dapat may care tayo kung anong ipinapairal natin dito
ito sa mga supporters natin. So with that, tatalakayin natin ang pagiging responsible vlogger. So here are 8 pieces of advice para maging responsible na vlogger. Ang mga responsible vloggers ay di naglalabas ng chismis tungkol sa ibang vloggers. They're professional towards colleagues at kung mayroon man problema, pinag-uusapan nila privately. Pangalawa, along similar lines, di nila basta-basta tinatanggap ang chismis bilang katotohanan. Hindi nila tinatanggap yung mga haka-haka. Pangatlo, di sila basta-basta sumusunod at sumasangayon sa kanilang kaibigan o kakampi dahil sila ay may sariling pag-iisip at susuriin nila ang mga bagay para di maging biased ang pag-iisip nila. Kumbaga, may unique perspective sila. Pangapat, ang mga responsible vloggers ay pinag-uusapan nilang mga idea sa halip ng mga tao. Kung may tao na involved, ito ay para mapag-usapan ang mas malaking idea. Dapat nagbibigay ng mga makabuluhan na mga mensahe sa ating mga followers and viewers. Panglima, they don't encourage followers to bash other vloggers. Sobrang hindi tama ito. Pang-anim, ang responsible vlogger ay gumagawa ng mga content na may laman, may substance. Kahit kung katuwaan lang ang vlog, pwede din umiwas sa pagiging malicious na content or illegal. Ang mga responsible vloggers provide their own unique perspective and insights para maraming matutunan ng mga followers nila. At pangwalo, humihingi sila ng paumanhin when appropriate. And that is what is definitely needed now. So first, i-address ko muna si Bobby. At pagkatapos, i-address ko naman si Raymond Sevilla mga kakampi, kaya huwag kayong umalis hanggang sa tapos talaga itong lahat. Tsaka may gustong sabihin ng mga cuting ko sa inyo. Mga mungkahi ko kay Bobby, huwag basta mag-chismis. Tanggalin yung parts ng may chismis. Humingi ka ng napakalaking paumanhin for fanning the flames on this issue between Mr. Chang and Basil. Ang kininang role mo sa kaguluhang ito. Please do this in a short 2 to 3 minute video. And also, don't place ads on it. It comes across as insincere. Sobrang hindi maganda ang ipinairal nyo ni Chang tungkol kay Basil. At sana makatanggap kayo ng kapatawaran. Pero bago na yun, kailangan nyong baguhin ang mga pamamaraan nyo. Sana marami kang natututunan sa ganitong sitwasyon na ginawa nyo. Yan lang. Kay Raymond Sevilla naman, sa tingin ko, hindi naman sinadya na makakaroon ng kaguluhan. Pero hindi niya siguro masyadong naisip kung anong maaring maging resulta or issue kung ipinalabas niya ang video as he did. Kaya kay Raymond Sevilla, alam ko na hindi ka kasama sa paninira kay Basil. Alam natin yun. Pero ganoon pa rin, talakayin natin kung saan ka nakamali. Dapat sana naging mas maingat ka sa editing mo. Tinanggal mo sana ang lahat ng negativity na sinabi ni Mr. Chang. May mga videos ako na di ko natuloy or kinailangan kong tanggalin ang mga parts dahil sa negativity ng isang tao. You unintentionally gave him a platform to rant against Basil. What would have been better ay kung na-off mo ang camera, let Mr. Chang vent, maybe talk to him and encourage him to makipag-usap kay Basil privately, and then later ipaunawa mo sa kanya na nararapat siyang magpasalamat sa mga viewers mo and only film that part kung saan nagpapasalamat siya. I'm a YouTuber. If you ever see a camera and there's a present on your bed, can you at least like fake being like excited for me? You know? Sure. I didn't think you'd actually buy me a laptop. That deserves a water bottle. Pangalawa, sana mas pinanindigan mo ang pangako mo kay Basil na huwag makipag-collab sa kanila ulit. I agree na nakamali ka lang, hindi naman masamang sadya mo or layunin mo, and I hope na magiging maunawain ng mga netizens sa'yo. At the same time, magiging mas maingat ka moving forward. Mungkahi ko rin ay gumawa ka ng apology video na short and sweet, na walang paliko-liko. Your one video is 37 minutes. I watched it, but that's very hard to sit through. You need to make a 2 to 3 minutes video kung saan inaangkin mo ang pakikamali mo, what your part was in this, and say sorry, and moving forward I will be more careful about my editing and about what I include in my videos. Ganon lang, short and sweet. So yan nga mga kakampi. Jax, anong gusto mong sabihin sa mga kakampi? Mahal ko ang lahat ng mga kakampi na nanatili dito para makita ang cuteness ko. Maraming salamat sa pagsubaybay kay Naitay. Huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. Oh,
Medyo mahirap ito. Yun! Hindi ko naiintindihan ang larong ito.